palit sa Midcon. Zippo fuel. Para kay Dan. Ano ba ng pangit to? Say hello. Hi. Asa ka pa dulong? Sige. Palit may kan karon, palit may og kaning fuel para sa Zippo. Para sa Zippo ni Dan. Say hi. Palit ka ta, magdali. Ano ba ng bugoy? Bastang mingawa taon diri sa SM, iko lang. Oh, awa. Ang bata pwede ra sa gawas pero dili siya kasulog sa department. Palit-palit ani kay naan diri sa iko lang. Katipid kayo ba? Kahit kayo. Sige lang. Ang World of Fun, gabi kamingaw. But, kanasa pa ni mga open eh. Temporarily close pa sila. Close pa kayo. Mingaw kayo. Gabi kamingaw. Anak, wala pa kayo dulanan ah. Nasang mingaw ah. Oh, dari ka oh. Nama ka. Ano kayo hinatay? Nama ko. Wala. Kami ngawa. Palita ka ron. Palit. Palit ang Zippo fuel para kang Dan. Wala doon na. Yehey! Stay low-key lang mga friend. Diba? Dahil dili kita katagnas panahon po. Dubli ingat yun ta. Kaya katong Zippo na ako ang palitan, ako ang tugikan. So karon, naamo ko sa SM, ako rin mapalit. Diba? Para at least ba, tipid ba? Hindi na siya mag-kas-kas pa siya ang gas. Pag-drive pag-long na SM. Dati sa Jemol ako siya gilabay. Sa Bahada. So mas makatipid man siya, okay kayo. So, nanataw. Nandari later. Mag-advance lang sa Jemol. Okay, tao siguro. Boss, ayaw ba tayo diri, boss? Hello? Okay, pwede na sa mga Zippo. Kaya ngayon lang 150. So, para makatipid. Chuy. So, wala pa ang nagbantay. Dato na ko. Wala pa ang nagbantay. Kanira itong paliton. Instead na kaniyang starlighter, maraglain mo guni. Maragbuta ko kayo, nakabutang mo sa... Kinso diri, Kinso? Nakabutan diri sa, ano, sa iyang likod sa Zippo. Zippo gidapat para dili mag-yellow. Oh, diri ka. Pero sinag-CR pa siguro ako ng gano'n. Diri ba diri? Halit lagi pa. Pagpuyos na, bagay natin kapalit. Dali lang ha. So, balik na ako. Yung nakalit lang. So, manang kapalit. Nakapalit na sana. Nakapalit na tang Zippo. So, Dan, it's okay. So, patang pakita. Matsalam. Say bye-bye na, bye-bye. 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 Hindi, mama. Bye-bye. Bye-bye.